Hello, good afternoon guys. My name is JC Espinal, registered criminologist, also a graduate of CSP, o Certified Security Professional. Ako nga po pala ang bago niyong professor. Si Master Serimundo po may mga inaasikaso kaya ako muna ang pinalit. Ang subject natin ay institutional correction. According to Manchester, binigyan na daw kayo ng konting idea. Nagsimula na daw siya sa history. Ngayon, gagawa natin ng papyaw na lang din doon para mabilis tayo kasi medyo nalilate na tayo sa ating subject matter. Okay, we proceed guys. Correction approach in the Philippines. We have two guys, the institutional and non-institutional. Ngayon, ang subject matter natin is all about institutional. Rehabilitation of offenders in a prison or jail. Yan ang pinaka-subject matter niya. Rehabilitation of offenders in a prison or jail. Non-institutional, community-based take place in the community that directly address to the offender in aim at helping him to become a law-abiding citizen. Kumbaga sa sa dalawang parte yan, ito yung pinakauna. Siyempre, kailangan nating magkaroon ng rehabilitation, reformation sa prison or jail para tuluyang makatakas sa pagkakakulong ang isang offender o karoon ng final judgment sa kanya. Dito sa institutional, matututunan natin yung mga iba't ibang bahagi ng Bureau of Correction, the 7 penal form, and other subject matter. Dito naman sa non-institutional, yung tinatawag natin community-based. Diyan na papasok kasi guys yung mga parole, probation, executive clemency. Diyan na papasok yan. Kaya dalawang subject talaga yan. Now we proceed. Sample question. Is the field of criminal justice administration which utilize the body of knowledge and practices of government and society in the general involving the processes of handling individual who have been convicted an offense for the purpose of crime prevention and control. Guys, sa pagsasagot ng ganito mga sample question, tip ko lang sa inyo, siguro nabigyan na rin kayo ng tip, dapat magkaroon kayo ng process of elimination na tinatawag natin. Kung alam nyo hindi itong sagot, hindi tanggalin nyo siya. Kung hindi itong sagot, itong tanggalin nyo. Kung hindi rin to, matik na yan. Dalawa na lang pagpipilian nyo. Say either correction or penology. The answer for this question is correction. Tuloy-tuloy muna tayo guys kasi nandito rin yan sa mga susunod na pahina. Correction. Yan. Correction as process, correction administration. Kung makikita nyo sa screen, mababasa nyo na lang. Ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo. Correction. Why the weakest pillar? Guys, ito, sabi sa criminal justice system natin, the correction is the weakest pillar. Why? Because according to research and according to sa pag-aaral nga daw, na hindi maayos o hindi natutugunan ng gobyerno kung paano talaga maging maayos yung mga nakakulong sa kulungan. Paano guys? Kasi imbis na maging mabuti sila, lalo silang napasasama. Katulad nga dito sa sinabi sa correction, custody, supervision, and rehabilitation. Sa custody, meron na tayo dun guys. Supervision, may iba't ibang bahagi ng pamamahala ng gobyerno at iba-iba rin yung kanilang panuntunan. Ngayon sa rehabilitation, meron namang ginagawang gobyerno para ma-rehabilitate ng maayos ang ating mga preso o mga nakakulong sa jail or prison. Pero hindi sapat. Kaya ito ay tinagurian the weakest pillar. And the budget guys. Ngayon, ang Bureau of Correction Director General na si si Gerald Bantag ang nakaupo ngayon. May alam talaga sa penology. Kaya alam niya kung paano i-handle yung sa correction. Sana maging maayos pa. Correction as a process is the reiteration of the criminal offender to prevent him for repeating his delinquent action without necessity of taking punitive action, but rather introduction of individual measure of reformation. Dito guys sa correction, syempre katulad nga ng sinabi ko, sa correction, dito pinaprocess na talaga kung paano may rehabilitate o ma-reform yung isang nakakulong sa kulungan. Gumagawa sila ng mga process, kumbaga gumagawa sila ng table na yan para maayos at maasikaso nila. Para paglabas ng offender na to o na criminal o convicted, mas maayos na siya makakabalik sa community at tanggapin siya ng komunidad. Correction administration is the study of practice systematic management of jail or prison and other institution
concerned with the custody, treatment, and rehabilitation of criminal offenders. Dito sa correction administration, guys, dito broad na siya. Ito na yung pinag-aaralan natin. Kung ano nga daw, paano mag-manage yung mga jail or prison sa kanilang nasasakupan. Okay, guys? Criminal justice system. The Lady Justice, balance, swords, blindfold, hammer. Why Lady Justice? Ito daw yung pinaka-front ng justice natin. Ang Lady Justice. Naka-blindfold siya. Ibig sabihin na ito, guys, walang kinikilingan, walang kinikilala, mahirap man o mayaman. Dito sa sword, reason. Siya, may power of judgment siya. Dito naman sa, yan, sa blindfold na sabi ko na. Dito naman sa impartiality, o yung parang balance. Dito, guys, tinitimbang. Tama ba o mali? Dapat laging balance. Look like used by the judge to open, close court session or maintain order in the inside court. Anong sa tingin niya idea niyo, guys? Ito yung ginagamit ng judge kapag magkahatol na siya o magbibigay na siya ng final judgment sa isang kaso na hinawa ka niya. This is mallet or gavel. Okay, guys? Next. Yan. Katulad, is the branch of criminology which study punishment for crime or criminal offenders. Penology. Penology means, came from the Latin word pena, or pain or suffering, also known as penal science. It's actually a division of criminology that deals with the prison management and the treatment of offenders. Dito, guys, lagi nyo tatandaan dito sa pena. Ang minsan ng sumagot ako niyan dito, pain or suffering. Kasi yan, ito madalas minsan lumalabas sa board exam talaga to. Pena, pain or suffering. Penal management is the manner or practice of managing or controlling places of confinement as in jail or prison. Katulad sa correctional management, guys, ganun din yung ginagawa niya. Managing or controlling places of confinement as in jail or prison. Okay? Yan, guys. Dito, ito nakakalito to, guys, eh. Kaya dapat, pag magsasagot kayo sa mga test paper o questionnaire, dapat binabasa nyo mabuti. Gamitin yung process of elimination na tinatawag natin. We have RRH o Q. Ayan. Kapag ako nag-memorize, guys, tinitignan ko lang talaga yung keyword. Recidivism, repetition or reiteration, habitual delinquency, and quasi-recidivism. Dito sa recidivism, guys, nagkaroon na ng final judgment. Pero, gumawa siya ng isang kasalanan na parehas o same title ng revised penal code. Diyan siya pumapasok sa recidivism. Okay, ganito na lang, guys. Kung may ano bang sakop na revised penal code, sabihin natin parricide. Diba? Pasok siya. Hindi ko nakalimutan ang article eh. Pero pasok yan sa revised penal code. Ngayon, pumatay siya ng asawa niya. Tapos pinatay niya rin yung anak niya. The same title, guys. Yan, dyan papasok si revised penal code. Kaya ang kaso niya ay recidivism. Dito naman tayo, guys. Sa repetition or reiteration. The offender has been previously punishment for an offense to which the law attaches an equal or greater penalty or for two or more crimes to which it attaches a lighter penalty. Dito, guys, gumawa siya ng kaso na mas mataas o mababa pa. Yan yung mga tinatawag natin repetition or reiteration. Yan, guys. Habitual delinquency. The offender within a period of 10 years from the date of his release. Yan. Nagkaroon ng, guys, ng final judgment nito. 10 years na siya nakulong sa kulungan. Tapos, ang nangyari, guys, for example, si Pedro, nakulong siya ng 10 years. Ang kaso niya, physical injury, robo, stapa. Tapos inulit niya na naman yun another 10 years na pumasok ulit dito sa sinasabi ni habitual delinquency na physical injury, robo, hurto, estafa. Diyan siya pumapasok sa habitual delinquency. Paulit-ulit niyang ginagawa yung crime na same offense din. Quasi-recidivism. Any person who shall commit a felony after having convicted by final judgment. Yan. Lagi natin tatagnan, guys, yung kung may final judgment na. Dito, guys, nagkaroon siya ng final judgment. Pero bago niya pa iserve yung sentence na binigay sa kanya ng judge o ng Korte Suprema, nagkaroon ulit siya ng panibagong kaso. Kaya, tinawag siyang quasi-recidivism. Okay? Next, guys. Ito. Siguro, guys, sa part 2, makita nyo kasi 10 minutes lang yung maximum ko dito. Ituloy natin.